Hello guys! Welcome back to my channel. Okay, ayan. May panibagong vlog na naman po tayo guys. Ayan. Unboxing lang po ito at quick review guys. Quick review lang. Ayan, nabili sa Lazada. Okay. Ano po ito guys? Chipping hammer. Okay, pang welding sa welding na sa pinag-weldingan natin. Ayan, yan yung ginagamit nila na pantibag dun sa winelding natin. Ayan. Sandali lang guys, aanin natin. Palabasin natin. Kailangan natin ng dalawang kamay dito dahil mahirap po siyang alisin. Ayan, okay. Tatlo na ang kamay pero hindi pa rin po umaalis. Okay? Okay. Kailangan na po natin ng magic scissor. Okay guys. And pasensya na po. Kailangan na po natin ng magic scissor dahil hindi na po natin siya kinaya. Yan guys. So yan po. Okay. Okay yan guys. Malapit-lapit na guys. Ayan na. Konting pagsisikap na lang guys. Ayan. Ayan guys. Nabili ko to guys for 120 pesos if I'm not mistaken. 120, 130, mga ganyan. 300 grams ito guys. Ayan guys. So medyo mabigat din guys kasi ano siya, ayan oh. Ramdam ko yung bigat niya. Hindi mo siya mahawakan ng pasimple-simple lang na medyo may bigat guys. So ayan. Ayan. And then ito pointed to, and then yung isa parang axe type. Tapos yan yung handle niya guys. So ayan oh. And guys, I think this is good. Anyway, ayan guys, in case lang na gusto nyong bumili ng ganito, I think worth it naman doon sa price niya guys. So ayan guys, ayan, tingnan nyo lang guys. Ayan. Bigyan ko lang siya ng konting ayan. Okay. Ayan. So ayan guys, kung naghahanap kayo ng murang chipping hammer, panalo okay to guys. Meron pang 500 grams nito However, mas mahal lang. So kayo nang bahala guys kung anong pipiliin niyo. Anyway, ayan guys, thanks for watching. And until next time. Bye for now guys. Bye.